Grabe yung apoy sa mga puso ng mananayaw dito sa Kirmat Festival. Halos himatayin na sila dahil sa competition. Kaya naman pala, ang laki ng premyo. Yo, what up mga tol? Andito tayo ngayon sa Malasiki at first time ko masaksihan ang kanilang Kirmat Festival ngayong araw. 6 na cluster nga ang maglalaban-laban. Sino kaya sa kanila ang mag-uuwi ng kampyonato? Chocolate! Sigaw! Napakaraming ang taong pumunta mga tol at sobrang friendly nila men. Pinakamasayang grupo! Let's go! Ba't may maganda sa tricycle? Sino yung pinakagwapo dito sa grupo nyo tol? Ito tol. Ayun na, Lalo na tong Riders Club na to. Shoutout kay Madam. Lalo na rin itong mga naggagandahang ginuot ginang. Vlogger nga rin daw si Sero. At syempre, si Direk pa ba? Syempre hindi ko pa palampasin magpapansin sa mga binibining malasiki. Yung ma'am. Karisma po. Karisma? Karisma po. Karisma. Ikaw po yung parang ano. So fast forward tayo mga tol. Padami na ng padami ang mga tao at nakaka-excite na medyo may pagka-intense na ang nararamdaman ko. Kaya sumigaw na lang ako ng chocolate o candy para sila'y magbato. Grabing saya dito sa Malasiki. The best. So maya-maya ay mag-uumpisa na ang competition. Sa bagay ay nandito ang VMUF para sa kanilang special number. At napakaganda nga nitong isang to. Ang ganda ng ito. Parang may kamukha siyang artista pero hindi ko maisip kung sino. So yun na nga, wala nang paligoy-ligoy pa. Narito ang highlights ng performance ng 6 na cluster. Enjoy!
Pasakaan at tayo magtanim. Siguradong mas maganda ang susunod na sibuyas na tutubo roon. Umpisahan na natin mag-ani ng sibuyas. Buntis ka? Lola, patawad mo. Lola, patawad mo. There you have it, ladies and gentlemen. Your contestant number 4. Oh, mahal! Kumusta ang paghahanap mo ng trabaho? Wala pa nga. mga tol, salamat sa pag-welcome Malasigi. San kayang bayan tayo susunod? Kung napanood mo tong video na to, lagay mo sa comment section kung taga saan ka para alam ko kung saan na umaabot tong mga videos ko.